Hello, hello. What's up? Tangoy. Ah. Choy. Choy. Halika na guys, halika na kayo. Pasok. Pasok. Sige. Maraming salamat sa iyo, Robby Creatives. Shout out sa iyo. Yan, may jacket ka na po. Ante-ante na lang tayo sa mga katropa natin. Makapagdikitan tayo dito. Don't forget na lang, thumbs up and subscribe. Subscribe, please. Mga katropa.
Thank you rin sa iyo, Juby Creatives. Mag-antay-antay lang tayo, si kakampisa lang. Kaka-open ko pa lang. Yung mga kaibigan natin is andyan lang sa tabi-tabi yan. Mamaya andyan na yan. Basta lapag ka lang ng link mo, Juby. Para madikitan mamaya pag dumating yung mga tropa. Patamsak na lang, tsaka huwag kalimutan din na subscribe and share to the other friends. Si Parikoy, nasa tabi-tabi lang yan si Parikoy. Yun. Yan, lapag mo lang dyan. Lapag mo lang dyan, Chobi. Ang malapagan natin yan, mamaya. Darating mga ating tropa. Yun. O, Insan, salamat sa iyong pagdalaw. Yan, dalhin mo na yung mga troops mo dito, Insan.
Antok. Shout out sa'yo, DMB Boston. Takutin mo na ang iyong mga tropa sa ating palatuntunin dito. Makapagdikita na. Saan dikita mo si Joby, para dikitan ka rin niya. Baba mo link mo San, para dikitan ka ni tropang Joby. Hindi pa naliligaw si Board Lover Si Board Lovers. Tapos na. Hindi lang. Sandali lang. Hindi, maganda lang. Iyan ako lang itong para pag nakita nila. Kukulik mo lang. Ha? Iyan ko lang. Yung link niya, iyan ako sa Facebook na. Second shelf down. Kasi lang. Salamat. Ay, maraming salamat sa iyo, DMB Room. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, lapag-lapag na ka dito. Dito tayo. Dito lang tayo sa terrace kasi tulog may mga ka-roommate sa loob. Wala kasi kaming sala. Dito lang sa labas. Sa terrace na lang. Sige, salamat sa iyo, Insan DMB. Salamat sa iyong pagdalaw. Sa mga katropa natin dyan, padalawin mo lang dito ng makapagdikitan na rito sa ating LS.
San, pasuyo na muna. Dikitan mo si ano. Pakidikitan si Joby. Babalikan ka rin yan pag nadikitan mo siya. Shoutout sa'yo, Felix Cesar Paite. Shoutout sa'yo dyan, kaibigan. Salamat sa iyong pagdalaw sa ating LS. Maraming salamat. Ay, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Balik ni Twinnie Fisher. Maraming salamat po. Laruin ko yan sa'yo, Tol? Ha? Laruin ko yan sa'yo, dikit-dikit. Mamaya. Sige. Sabihin ko sa'yo. Si Yurka, Yursawa? Oo. Ayan, may jacket na po. May jacket ka na po. Balik ni Twinnie Fisher. Salamat sa iyong pagtamsak. Shoutout sa iyo. Ang yosi ko dito. Hindi niya malina. Pinasnedy ko eh. Yosi. Salamat. Maraming salamat. Balik lang po kayo dito pag may time po kayo. Napag lang yung link niyo po para makapagdikitan na po. Yan. Si Ma'am Twinnie, dikitan niyo po si Ma'am Juby para tapos mag-iwan na lang po kayo ng bakas para dikitan din po kayo nila. Ganun. Masun mo konti, Tol. Ha? Masun mo konti. Ano? Ano ba to? Doon? Kunin mo yung pinalamig ko doon. Na? Yung natin. Binili natin bote. Basta tago nyo lang dyan. Naka-ILS ako eh. Tanggalin ito. Tara na. Diyan lang ipatong.
Sorry. Sorry naman. Tingnan mo ko na. Tulog na din eh. Hindi rin bato yun eh. Ano boy? Hilid ka? Oo. Live stream ako. Paangat. Baba mo. Sino mo? Yun yung nilapag sa ano ba? Yan. Yun, luminaw siya. Ayun. Kasi dati nakainom mo, napakagaling mga tuyo. Ang bilis yan, sa bilis. Ay, wala na. Wala ba, wala pa. Usog ba yan? Ay, masarap yan. Ito ka lang hindi sa pisa, sa ino. What became bot? Hello guys. Wala yung Yosef, pinasok na ano. Yung big boys. Bibisa na boy? Ha? Bibisa na? Ano, bago pa lang yun. 3 linggo pa lang ako. Ikaw wala pa. Isang buwan na namin kita. Tagal mo na boy no? Magdadalawang buwan ka pa na. Tuloy-tuloy mo yan. 1 month. Mahirap na kasi umasa pag nagpasa ng buwan, ano? Kasi mamamay. Dito ka? Hindi, ano lang naman yun. Ladies na yun? Hindi ka na ba? Oh. Pausok na. Ang init. Akin? Hello. Pasok. Pasok. Sana kayo mga tropa.
Pinasok na ito yung news. Lapag nyo lang link nyo guys. Para yung mga darating, padidikitan natin. Wala ko na. Wala. Bukas ako. Bukas ako na. Targetin ulit mo. Pwede, papasok ka na? Ay, mamaya. Maaga na eh. Tumatik na yun. Sige ito. Ay, titi ko lang ginagawa ko. Oo, mata lang eh. Kayo? Hindi, pipilit mo tawag. Pumipitik yung mga... Tawag lang dito sinabi, iyari na tayo. Ay, oo. Ihagis natin dito Ay, sa labas. paano nga? Kaya na yung music may natutulog. Kaya pero, respetin pa rin natin dito. Okay, mahina lang yung sound natin. Huwag lang sobra. Nagkakaktil ka bro dah. Ay. Sorry. Ah. Ha? Wala na. Tagal na wala yan. Di pa tayo na lang umiinom. Ay, kasi naglalip si parang ko. Pati na ito ilaw. Wow, wala live niya. Wala na yung ano, wala nang production. Wala na, sarado na yung ano. Wala ka nang pag-isa magiging na kahit magbanag ka ng ano. Hindi na lang tumira yung basta. Tapos ito lang. Wala yung bilog-bilog ng chichiri? Ha? Yung bilog-bilog? Wala na, ubos tatlo yun. Hingi kay ano? Ayan. Kay madam. Meron yan. Hingi kay isa. Ate. Marami yan sa loob. May tindahan yan dun eh. Sari-sari store na sa loob ng ano. Ay, wala na. Chocolate meron. Ha? Ayaw ng chocolate. Ilang di ako ng chocolate. Pwede yun. Hindi kong maano. Kaya yung ngipin ko, nangingilo. Ano sa akin? Wala tayo sa pera. Sana oil. Ayan mo na. Hindi naman natin ang marami kong pera. Ngayon lang gumastos. Amin. Bilang anghel tayo. Makukuha na sa kapatid. Tama mo na? Wala pa. Wala pa nga. Inaantay ko rin. Subscribe to our channel and enable notifications to get updates with our new videos. Oo, ito. Ay, labo. Ha? Labo. Oo. Bag-reset pala yung nangyayon yan. Choy. Halina na kayo.
Koy. Guys, antay lang tayo ng mga tropa natin. Tulog na sila. Talaga mo. Eminem. Paborito. Chocolate. Suka na lang, suka. Huwag yung suka. Nakasuka. Ano ko ba? Ano ko? Hmm? Lawi mo na lawi. Okay mo. Ilang din sila dito. Okay lang din ang dinig. Charge ka ba, boy? Kinamon na lang ako. Ah. This one, numbers. Mali. Ayun, kamo na. Oras. Ano tagal? Ano ito? 128. 1, 2. Alas gusto mo. Ano tagal? Sa'yo. Galing sa akin ah. Wala. Bago nga ako. Galing ha? Bago kumakot. Wala, masapang ah. Ito yun. Siya yung bago sa akin. Ah. Ano. Wala po meron tayo dito. Double-sided. Use ka din ito ng buo. So, para pag nabarinatan natin yan, wala na itong mga to. Kahit magsayawan ka dito. Ah. Gusto ko sana
Takot ko. Shut up. Pinuno mo, wala kang kasalanan. Ayun, ay, asan ito natin? Yung tayo mag-irit, utang na. Ha? Ubo. Masabi, may kasi ka na. Ano pa yung isang yun? Umubo ka lang sa bus, putang tingin na ng tao. Scarlett. Eso. Kung ba ng 2020, no? Hmm. Nung last May, nung May lang, tropa ko, kababata ko, namatay. Ngayon, papa na kababata ko na naman. Hirap ah. Beltran. Sir, saan po location nyo? Nasa Pinas po ba kayo? Ay, naman ko na daw pong magpahinga. Dahil mapablock na naman po ang aking Facebook. See you again tomorrow, guys. Bye. Love you all. Sa lahat po nang nag-share, bukas na ang pagpaparaffle, guys. Sorry. Kasi po sumobra ako sa oras, baka pumaglock ako. Di Facebook na naman. See you again tomorrow. Bukas po magpaparaffle ako. Bye-bye. Kanino? Seryoso. Sa'yo? Sa'yo. Sa akin na. Sino sabi maraming ka to? Lasang coke. Ah! Di lasang coke. So, okay na yun, no? 700, no? Tol, may kaano ko sa Facebook. Ah. Chat ko kanina. Phone ko namin. Pa-cover up ko. Ah. Ano sabi? May magandang design daw siya. Sabi niya sa akin, cover up ko to. Ito na magandang design niya. Ito. Good morning, Jay. Bukas matutulog ko. Bukas. Ay, umaga na pala, no? Ito ko kasi si Ate Jen. Okay na rin, matutulog ulit. May good night po. Ito sa akin. Eh, sabi ko, ito. Gusto ko cover up dito. 2 months daw. Okay lang ba yung design? Hmm. Ito Ano ba lahi yan? Wala ko, presyo niya sa akin, ano daw eh, 700. Buo na to. Ano mo? Wala akong mahanap. At least ito, naka-ano siya, parang ninja na may bolt sa baba. Oo. Ayan na po yun. Pare yan. 700. Yan yung selling ko sa kanya. Parang simpunin ah.
Bumaba na, sabi natin. May, ha? 300 ka mo. Tatlong Alfonso, tatlong Alfonso, dalawang crispy pata, no? Pwede na yun. Ay, Pilipino ba yan? Mga Pilipino. Pero magkaambas pa ako ng iba. Doon na yun sa braso. Ito kasi yung lisang po. Sabi mo may gamit ako kamo. Baka Nasa bagay. Sa baka akin, baka gamit ink sa akin. Ano madadali? sa akin ang gamit. Puta ng tatunay. Bako na. Nakainan ko lang. Busong-busong. Ang nakalagay kasi sa kanya, tattoo free. Kaya nag-comment ako, free. Cover up this one. Nag-message siya. Sabi ko, may bayad pala. Huwag na lang. Sorry. I'm fine, thank you. Okay. Ano siya? Dagdag lang kanilang pisito. Saan dito? Batang. Hindi lang binigay sa akin yung pera nung pag... Bigyan mo nga ito kung saan nakatira ito. Ay. Kaya kayo na, boss. Bigyan mo na sa akin number. Batang na rin. Sinok ka lang po. Dala mo dito? Ay, pasensya na pa eh. Ako, napadayo sa inyo naman pa. Nakadalawang kiss na kayo doon sa putang nagpakas. Batang ganun talaga. Eh, doon muna ako tayo sa teresa na. Sige, ano na ako. Gusto pa pumunta dito bukas. Pumunta pa eh. Taglan muna tayo. Puta boy, di ko pala magkapagkasya yung wala ko doon ah. Dura box ko sa gilid. Ha? Sa gilid. Yung aquarium mo din na pinili pa dyan ano? Hindi na. Doon na talaga yun, nakapix na. Pwede mo ganun na siya. Pasok mo ba? Pasok mo sa loob? Andun yung speaker sa loob eh. Hindi pa ka naayusin natin. Pwede yung isang Dura box na Johnny mga ipasok man lang. Wala ba sa'yo? Tignan natin bukas. Hindi, sa diop mo na lang. Ha? Diop mo na lang. Oo, sige. Tignan natin. Magmamandi ako ng diop para tulong tayo ko lang. Oo. Okay lang sana yung aquarium mo din, maganda na dun sa request eh. Ano yung bulaklak doon nandiyan? Sa yung mga bangko. Bigas. Sa'yo pa rin yun. Oo. Yung bulaklak. Bulaklak? May mga alaman dun eh. Ay, kaya ate yun. Kaya ate yun. Hindi, kung ano, di tanggalin na lang yan. Hindi, natatag yung tubig yun eh. Pamamadaling mo sa araw. Kaya ito yung mga mas. Hindi, pag ano na lang ayusin natin sa next Monday. Kasi bukas, alas 2 ako bukas eh. Ang ibang gamit na Alas 2 yung part-time ko bukas. alam mo yung ibang gamit na pwede natin itaas mo, wala na siguro upat yung nataas namin. Wala yan. Pag may pagkaso ito. May COVID ako. Hindi, mas masaya ko yung ganito lang tayo, di ba? Wala yung outsider. Bed space na lang ba yung tayo dyan? Bed space na lang tayo dyan. Hindi na natin sinawala. Hindi na. Wala lang mo nito? Oh, Oo, sige. pwede mo isa. Alak ba to? Hindi? Diyos lang. Yung ginising ako ng Thursday, Friday yata yung talo. Pwede Alas ba yan? 3. Bumaba kami, nakinuman kami. Yung Nandun pa ako. Alam na ko ba na, no? Ayun, dumating siya madaling araw. Inaluwa namin ng ganito. Tagal namin na lasing eh. Gusto ko lang minum kaso ang tagal. Nabubusog kami sa ganito, kaya tinigil namin eh. Tagal na ka. Tagal. Alas 4, alas 3 ako dumating, naging sa oras pwede mga matulog. Wala, tagal yun. Tulog na ako.
Umpisa tayo, alas 3. Ay, alas 4 na. Pagdating mo nga, ba kayo? Pagkakuha namin. Ito pa. Nagluto pa yata kayo ng pulutan. Ayun, lutong bulalo. Sarap. Kailan? Bumaba tayo nun. Ayaw Bumaba tayo na. na may Hindi, ganito. walang bulo naman. Ayaw. Parang timing seat. Totoo. Yung trop, bulalong yung baboy. Ngayon? Saan? Nung nakaraan. 30 minutes. Tapos. Bukas na. Pero pwede mayroon yung ni natin yung pressure cooker. Oh. Mag-ano lang, balon-balunan. Ang problema yun, pag pumalag yun. Hindi mo pangalan ko, dalawa tayo nasasabi. Hindi, basta hugasan lang. Wala yung problema sa atin, mabait yun. Magkano ng balunan eh. Ilan ba yung mo dyan? Ha? Target mo? Alin yung 4,000 pa. Ang dami. Madaming bagong labas kayo na Alin? na anime, yung kaya ano tawag dito, yung action movie. Kailan yun, no? No time na. We don't have time for about that. Bagong anime eh. Dami na yung lumalabas na bago ngayon. Hindi na kasi sa update eh. Ano? Wala na ako. Good boy na kasi nila. Alin yung? Ay, nagbago na pa. Yung mga Naruto na bagong series. Ah. Malupitang Naruto. May apps ako ganyan eh. Lahat ng bagong labas. Ang gusto ko panoorin sila Isa Soberano. Meron siyang ipinapost sa Facebook eh. Dahil sa Dumanok, meron? Sila Isa? Meron? Oo. Bakit wala yun? Yung nakaganon yung paya. Ewan ko lang kung scam yun. Scam. Pero parang gusto kong panoorin yung mukha niya pa lang. Parang ano na eh. Hindi ba dati sila ang gilok yun? Hindi nung pinastra sa gilok yung iba. Ang mga lumot, yung si Cross meron yun talaga. Totoo. Nakapanood ko yun. Antay-antay lang tayo. Mga guys. Wala pang mga bisita eh. Ma'am Twinnie. Gusto po. Antay-antay lang po tayo. Bago. Yung bagong labas ah. Ito? Saan ba? Ako si Joan. Mr. Gwen. Walang laban no? Iba pa rin yung may laban talaga. Ako na mabuhay. Okay, mabad trip. Yung pag dinala mo, makalayo. Wala. Useless. For what? No? Ang bait ng lugar ko. Pag naging ako, kung sinakot tayo, pag nilambong ka. Ako. Pag pinakita mo lang pilang yung tumas ng yoga. Yung ano nga. Ayun, timing na yun. Napin. Asawa ko. Nag-trip sa akin kanina pagdating eh. Kasi hindi mo Nasay mo lang eh. pinatamaan ako. Uy, Bago ako ha? Bago na ako. pero na niya. Wala kayo. Bago na ako. Hindi, boy. Wala kasi. Naka-red horse na tayo eh. Unahin natin yung gin bago tayo yung red horse. Sa may kalburi kong letter nakita ko, tapo na natin yung mga pagkamalan pa rin mga adik dito. Ayun yung. Yung kalbong letter, yung dilaw. Yung nakita ko kanina pagkuha ko ng isang letter. Wala na. Tinapon niya. Tinapon na kanina. Basta yung nakita ko kanina eh. Bintangan pa tayo ng una sa ayos eh. Ano to? Alam mo yung karnan. Metrado ka, boy? Boy Abunda. Is that you? Usap tayo. Walang grade yan? Para alam mo napakalisin yung tao na ito.
No, ganyan. Tapos nakapolo ka, no? Tapos parang word ka. Yung ano. Parang na lang yung sa gabi. Kasi yung, di ba, pag ano ka, yung mga ano, yung mga insekto, Oo. mga ganun, Bumabangga. pag mabilis ka. Kasi pangit ang magtitin ka ng Ray-Ban sa gabi. Diba? Sabihin sa'yo ng kasalubong mo, yung taas ng araw. Okay lang, mag-Ray-Ban ka pero may night vision. Di ba? Pogi mo dyan, boy. Wala kang kasalanan. Yung parang fuckboy, umanga ka na wala kang alam. Ang daming alam nito. Marami ganun sa'yo. Bisaya yan, boy. Pero ang dami lang. Kung sabi parang siya, ano ko, boy, ha? Jekwing ka. Oh, yun. Yung fuckboy siya, di ba? Tama. Shit. Ayaw ka. Para ako taong word, no? Malakas. May way na yung kinakanta niya. Sumisipa eh. Pasko. Ha? Magano tayo? Pasko, mangaroling tayo, boy. Alam mo natin, pagpas na yun dito. Kung alam mo magkakasama pa tayo sa Pasko. Kasama tayo, bakit naman hindi? Eh, kung Teres ito pa rin, ayusin natin. Solid tayo dito. Uy, mawala na ito, masaya na tayo. Lagyan natin ng Christmas light dito. Itataas Ay, natin. Christmas tree. Hindi ka naman, Christmas light nga. No, Christmas light. Christmas tree. Na lilipa rin yan. Kasi pag yan, ay tinaas natin, kahit may sampay, pwede tayo makapo sa baba, di ba? Yung ito Kaso kasi lang, panira, tsaka ito mga gamit na Lapit to. natin sa akin. Oo, baka madali tayo. Ha? Madali tayo. Hindi Alin? ko Pasko boy, nag-away nga kabilas year din eh. Kasi di kasi palawin na tao ko eh. Ang good boy kaya. Pero nagbago na ako ng boy. Ang nadali yung siyempre, galing pa na yung ginagawa mo yung ano. Taga kasi yung second floor. Pag ganun yan, nalaglag yung, ano yan, yung sandok. Kinagawin yung takat, nalaglag. Kaya yung sawan ko. Pre, bobo mo, nalaglag. Galit na galit. Mumura, tangin na mo. Tapos sa akin, 2 takip. Mas malakas yun. Impact yun. Tangin ka. New Year yun. Ano, kainisan, no? Pinagmumura. Ay, New Year doon. Ay, nandun kayo nun, di ba? Hindi, Hindi na kayo lumabas. sinabi lang sa akin. Ay, asam-asam din. Gano'n nga po tayo. Yung Raiders ko na ano, pupunta tayo. Nilagyan ko ng tubig. Ikot ako sa kabila. Di ba, 3 tayo doon. Partition sa inyo, tsaka sa amin. Hindi, tubig. Tinapon ko. Hindi na tamaan ng ulo. Nagmumura sila. Sabi na, ay, nanapon kayo. Ganito, bakla kayo. Pinabalan na itong babae. Tahimik sila eh. Pero, ano yun? Kasi parang kasiyahan. Tapos sila yung nanggulo. Ang tanga nila. Ng bato ng ano, Ng bato ng bote. bote na Rios na babasagin yung ano. Beer Pilsen yun, Beer Pilsen yun. Pilsen. Ginagano sa amin, lata lang na ano, normal lang, di ba rin? Binabato nila. Sabi ni isang trompa doon. Kaya nabasa sila, nang babasag na. Kasi pag may dumadaan eh. Sitahin natin. Pre, wag galon. Nagalit. Doon nag-umbisa ako tayo. Asaran kami. Yung sarap ng ano ba. Sabi namin, mga lalaki, sarap na kami. Hindi kami lumabas. Sabi ng babae ba? Yan mo ka mo ba? Sabi ng mga ano, boy. liboy, sabi ng mga babae. Second babae floor namin. eh. Third floor kami, second floor sila. Sabi ng mga babae namin, tumatapag sila, akyat sila dito sa elevator kayo magsundukan. Sabi mo, sige, puta, ilang lalaki kan ito. Ang dami namin ng boy, lalaki. Ito na. Ilan tayo doon, tapos sila doon mga 7. Marami na yung 7 sa kanila. Ay, putang ina. Sabi dito. Pero di yung in-expect na New Year, ah. Pero enjoy pa rin kinabukasan, parang wala nangyari. Bababa, sabay-sabay. Normal. Parang as a friend lang ba? Pero iba talaga. Maganda. Nasusuka ako. Maganda. Ano yun? Akin na eh. Nasusuka ka. Hindi. Hindi lang. Pang-asim lang ba? May ano doon yung binili natin yung may timpla na. Saan ako lang? Sumasin na siya.
Hindi may timpla na. Diba? Malat yan. Kunti lang. Ayoko na may suwan. Pero sino mo dito sa pangalan? Isang kasi. Ay, may wari pala. Ha? May wari. May wari pala. Yung wire ng ano ko, Pero maputol. laptop. Pasensya muna guys. Antay-antay lang tayo. Wala pa tayong mga bisita eh. Tulugan na siguro sila. Anong oras na? Mag-aalas 2 na ng madaling araw. Pero mas maganda ilapag nyo ng link nyo. Tapos pag may dumating, padikitan na lang po natin. Pero kanina hindi masyadong mainit kanina. Pero okay lang naman. Sakto lang. Wala pa kagbibili na ata. Parang genius ah. Pero bago siya mga Genius tropa. secret pa rin. Bukas, yung barina, alam ko, Nasabi pa rin ah. nasa parador ko yun eh. Alam ko tinabi ni Erwin eh. Paano pala discuss mo siya? Sige, pero pan-media na. Igagano mo siya. Oo, doon. Mayroon tayong agdanan na Hiram tayo ng hagdanan. Okay, ito. Basta kung tayong paraan. Barinaan natin. hindi kaya doon. tropa. Hindi, kabala yan. Hindi, wala tayong agdanan na ano. Hmm. Walang agdanan na pataas. Tama yung ng plano mo. Alam mo na yung plano mo eh. Ganon. Patusok na gano'n, tapos ba gano'n. Alam ko na, para ito wala. Para mo naalisin na natin itong mga to. Alam mo din yung plano mo eh. Nakita ko eh. Wala ano ko na ako yung plano mo. Ang hinahanap ko ngayon yung barina kong bakal. Hindi kaya tropa. Ano wala ka to. Ayan. Wala ka trabaho. Pwede ko siyang tanggalin natin itong ato. Ano mo ngayon? Ito, itong trolley ay sa'yo din. Kahit yung ano na lang tropa doon eh, alambre na lang doon. Pag ano pababa, alambre. Oh. Alambre pababa gano'n. Alambre ulit pababa gano'n. Tapos yung patusok na gano'n, yun na lang yung gano'n. Ganito. So, babanatan mo na siya doon parang pako Tag-iisa lang, tag-iisa lang. Ganitong pako. Yung walk lang. Joke lang. Tapon ko sa ano. Para maging maayos yung ating sampayan. Oo. Ilay mo konti. Pero dito na to. Sapatos na natin. Okay lang yan. Ito lang tanggalin natin itong mga to. Hmm. Ito yung trolley mo. Trolley, gawa natin ang paraan yan sa natin lalagyan. Trolley. Kung kasya doon sa ibabaw, Itong mga sapatos, tapon na yung kayo naman yun. Gusto mo, mabura sa Dubai. Ay, wag. Sama yun. Parang si ano eh. Si Balong. Bad yun. Bubura mo ako sa Dubai. Oh, bad yun, pre. Magalit si God. Hindi, yung mga sapatos na yun, tapos lang natin, bibili tayo ng bago, no? gabi na, buwan na. Para Saan sa kasi may bakante na mong gamitin? Dito. Hindi, pang-araw-araw ko yung dalawa. Apat pa sapatos ko din eh. Ano size pa mo? Ayok. Oh. 50 lang, tropa lang. Oo nga! Ayaw mo niwala ton. Nakita ko na yung item. Oh. Like, Hindi ka siya. Hindi ka siya. Tinignan ko na. Ayan yung taas na naka-plastic. Kaya rin ka ako to. Magkano? 50? Bagay kay John yun. Ay, bahala kayo. Wala 50 lang, tropa lang.
Biguan, benta ko dyan. Kumbuhan mo si Johan. Hmm? Kumbuhan mo si Johan. Kaya nga, hindi, 60 po. Oh, 60. Sabi ko nga pa, akala ko. Paano siya sineswerte? Oo. Commission, di ba? Commission yun. Business. Walang asawa, walang girlfriend. Negosyo, negosyo. Oo, negosyo. Parang totoo niya. Nakita ko sa'yo, bala ko kay Edeboy. Sabi ni Mama, tara mo kay Edeboy. 41 size pa ni Edeboy. 41 na ako, maluwang sa akin. Maluwang kay Edeboy, ayaw niya. Di ba? Sakto nga. Ayaw. So, wala, isang beses na nagamit yung promise. Sayang din yun eh. Kasi sa Pinas kasi pag binenda ko yun sa Pinas, mas mura, di ba? Marami pa naman tropa sa Pinas. Baka hingin lang sa'yo sa Pinas yan. Pwede nga tropa, pag naalis talaga, luwag natin pa. Pati Pati itong mga pit. Ito tapon na to. pag natanggal yan, Ewan ko nung- lang ilang tariffs natin. Kaya mag, Ito, okay lang dito. Kasi sapatos na namin ito eh. Sapatos. kahit maglagay tayo ng mesa na pag ganon, may lang ako eh. Yung mesa na kahit konti lang ganon, pero okay na, di ba? Pahaba. Kahit itong ano, linya na to, mesa long, ay parang ano lang. Pero yung kartong yung Oo. isa na kasi cover natin ito yung inom tayo. Huwag na to. Ay, ano natin yan, Pati yung bulaklak, tanggalin na yan. Gusto na gumarap. Pang matanda yun. Pang matanda mo yan, wala na, yan pa yan. Hindi, ano na rin tol. Basta natin. Meron yun sa ano, sa Classic City, 7 dirham. Yung Mga ano, yung wallpaper. wallpaper na lang. Oo, Tanggalin mo. wallpaper na. Ito, Dalawa yun. Dalawang pwede na. Lagyan natin ng table dito para pag kumain, no. At saka pag nag-inuman tayo, nakaano tayo. Nakasit talaga tayo. Pwede tayo mag-yosi. Pag may sinampay, adjust tayo, dito tayo. Basta may, ito sabi ko sa'yo, may limit tayo sa inyong wala. Kayo pag Webes, pwede kayo minom kasi mga Biyernes, kayo, ito, Friday. Sunday off. May pasok ako. Ito, Friday. Friday off. Kung kayo minom ng mga Webes, walang problema. Kasi Biyernes day off, walang Thursday problema. night talaga yun. Naiintindihan namin yan. Kami na lang ni Pero mag-intindi kasi kami yung, ano Kayo eh, yung iba yung day off. di ba Brad? Oo, no. Kami, okay, yung pag-ingay kami, walang problema. Basta Webes. Ay. Webes kasi Biyernes, day off lahat. Kami, wala akong problema ni Fernan. Dalawa lang kayo. Kasi si Mami Nili, hindi naman yung Biyernes day off niya pag nagkatrabaho. Pero di siya po. Nakakaintindi kasi siya. Kasi hindi lahat pare-paras ng oras. Basta ito matanggalan to, masaya na tayo eh. Palitan natin yun. At yung nasa kusina, tanggalin natin yung putik doon. Ano yung sinulat mo doon? Huwag namin mag-it. Ako nga eh. Trip pa lang namin yun, nag-inom kami eh. Mga tanga-tanga. Ano yung sinulat namin? Sino mo nang lagay nun? Ate yan, edit. Ate edit. Kasi ate edit. Siya pala yun. Akala ko, batang yung pinagdapan pa naman na edit. Bago magsulat ng sa ate edit, sinat mo na si Mami kung okay lang sa amin. Okay, napaka-okay. Pangit yun. Ay, siyempre. Malay mo. Kami yung huli nagluto, nakita niya kami, di ba? Wala naman kayong basura. What? Di ba, sabi nga Paano doon, lang yung pangit yung bush? ha? Kung naman lang yung pangit. Pangit sila eh. Isip mo tayo. Ba yung pangit yun? Okay lang yung ganoon. At least, alam natin kung paano tayo mag-tingin. Kami ni Panan, kusina kami, alam ni Panan kung ano yung ano. Pero pa rin, nasa tao din yun eh. Kahit ano nakalagay dyan, kahit mumurahin ka na dyan. Yung nasa utak mo. Ganun ka pa rin magluto. Pero sa pagluto, walang problema. Pagluto, kahit magluto ka ng kung ano. Kaya, Tapos ang mo, linis. Yan. Kaya, kung ikaw ka na, di ba nakalagay, kung ikaw mauluto, linisin pagkatapos, di ba? Oh. Kaya na pagluto mo, kung nasa utak mo, ay, kalat ko to eh. Guys, pasok lang guys. Bakit na Pasok yun? lang. Huwag mahiya. Huwag mahiya. Walang bayad. Hindi yung
Nagluto Pasok lang, ako. pasok lang. Sa ano eh, common sense na lang tayo. Oh, common sense. Yung ano dyan, common sense Uy, lang. pag kami nasa narinig ba? Ha? Narinig pa pag kami sa salita. Tandaan lang. Common sense lang po. Kasi ako nagluto. Wala na mga nandun. Ano, may isa pa rin, diba? Ano yun? Kasi nag-vlog sila. Tama na yun. Kasi nag-vlog sila. Ang ano dito, yung baso maliit. Pasok, pasok, guys. Pasok. Ano yun? Kanya. Tagay na. Ang ano kasi dyan, Alam mo kasi, sino pa lang pinagbintana ko sila? Si Batang to. eh, yun yung trip namin, diba? Kung naglagay nito. Hindi, ano? Kaya ako pa rin nagsulat ng bulaklak na sinal-sinal. Ay, Regala mo lang sila sila. Kita ko na eh. lagyan ko nga sana eh. Takang ina mo, board kami. Ayun, basag kami nun, yung ginising ako ng stress. Ayun ko yun. Masarap ka ng tulog ko eh. Pero tol, pentel, lalagay ko to. Huwag na. Nakasira din yun nung pag may save address yun. So, Ano lang. Tamang ano lang, tamang words lang. Ano pa ako sa views? grabe, pagdating ko na stress, bukas ko yung laptop na ito eh. Yung isda yung ano eh. Isda. Yung isa na ka ano. Kanya pag ano pa yung isda pa rin. Hindi, inano ko yung para ano. Kaya tulog ako. Yung watching hour niya, Umangat. gumagana. May nanon naman. Ano yung replay na yun? May nanon naman. Yun. Hindi, replay na yun. Tapos na yun. Kumbaga yung mga video yung nagdaan, pinapanood. Piniplay ko lang. Siyempre sa YouTube, pwede panoorin na. Hmm. Hindi ka sa YouTube ko. Kahit hindi ko ito ginagamit. Pero pa hindi makapasok sa YouTube, no? 4,000 watch. 4,000. Ang ano doon, pag friendly ka, at saka marami ang tropa. Yun ang mabilis mo papasok. So, di ba, pag Tsaga mo lang. kung walang viewer tapos magkaganyan-ganyan ka talaga, ano? Wala, ang kita. Hindi, pag ako lang, madali magkikita yan, boy. Ng mga adik, boy. So, ano kayo, boy? Ito, magsusunod ako. Ano, post ka. Pre, live ako ngayon, mag-serve ako. Kahit sino, pwede ako. Lahat ng ka-addict. Wala pa. 5 million ka, ganyan. Hindi mo, boy. Okay lang natin. Huwag putang. Okay, joke lang po. Prince TV to, no? Tumangin ako. Prince TV. Ah. Like mo ko. Like mo ko, boy. Nakalike ka na lagi sa akin, pati viewers, di ba, sa inyo? Hindi ngayon. Bago. Nilike mo ko. Hindi, mag-message Yung, ka. yung, para yung ano lang, mag- yung pangalan ko Fernand TV. After na. Papasok ka na dun. Mga anak eh. Oh, ano? Hmm? Ganun na. Sige lang, mag-type ka lang, walang problema. Ay, pero ng TV, oh. Yun nga. Mga prank. Like mo ko. Comment ako. Kaso, videoan to eh. Puta, ano pa naman yun? Mangkain ka lang pala eh. Yan pasado na yun. Yung watching hour na lang. Yun ang problema dito sa putang ng ano to. Tablet, mag-send ka pa. Pero ano. Send mo dyan Gmail mo. Ano Gmail mo? Bobo ka ako sa mga girl ko, boy. Taras tayo. Hindi ka nag-isa. Uy, huwag mo isa rin. Tingin mo muna. Lobo ko. Wala boy, wala kang makikita dyan. Promise. Promise, wala makikita niya. Pag gano'n lang, wala na. Ate, Ano mo kasi, i-type mo nga dyan, tol. Finance. iba naman yun eh. Pernas naman sa'yo. Kaya nga tinitingnan ko dito. Pilipino siya dati. Yung pre, Bisaya.
O, tagay, oh. Sa'yo na. Ulit? Matapos namin. Pag ano ko boy nung kanina, may dalawa. Yan. Kuha ka sa buhay sa akin. Tanga na nga ako. Pait. Yan. Ay. My goodness. Yung nagpasilag sa akin eh. Yan. Oo. Kaya yun. Hinahin na ako sa kanya, no? Magaling yung boy. Magaling nga, kaso mali. Mabagal. Kaso, Ano yun ang ganito? Pinagprank kayo sa akin sa baba. mali yung setup. Hindi mo Ito, ako sinabi. nagulat ako eh. Sinabi mo akong gano'n. Ito, nagulat ako. Ito, mali yung setup. Sa sarili ko, ah. Saan ba? Meron ba? Pre, antay lang 30 minutes. Lalabas na, okay na, di ba? Yung alang natin, delivery ka coming eh. Yung na nga siya. Hindi inom niya. Tayo inom ng anak niya. Guys, pasok na. Pasok. Walang bayad. Kaya tatlong tagay siya. Tatlong ganon. Tagay. O apat na ganon, tagay. Ayaw nga yan. Yun. Ayaw. Ako ningin ayaw ko kanina eh. Kaya kami nakikita ko. Pwede naman ako mag-inom sa room ko eh. Eh sa bed ko eh. Ginagaling ko na sa room ko. Sure mo bukas ha? Bukas, baka naka-live na. Ayaw pumasok. Eh boy, kahit ano mo, di ba, magano kang gano'n lang sa YouTube. Kahit yung ano mo, kahit yung Gmail yung papasok doon. Si Johan to pumasok siya eh. Si Johan. Pero pag pinasok mo yung sarili, yung ano mo, yung Gmail mo, para lang doon yun sa ano, sa YouTube. Iba rin yung internal niya. Parang topi. Parang topi yung loob. Yun. Yun. Ayun. Dito banda, parang topi. Ito di ba? Vodka. Yeah. So kung hindi mo siya malike. Kasi kailangan mo mag-sign in. Zelski TV. Pero nila yung boy. Paangat program. Oo. Kita. Di kita. Ang lilapag. Lapagan to the max. Ano yan? Gusto sabihin? Yung ano, halimbawa, ibig sabihin yung ano, yung dikitan, yung subscriber yun. Subscribe yun. Yung lilapag naman yun yung ilapag mo lang yung dito. Parang ganyan. Ilalapag mo yung link mo. Tapos pag may dumating na bago naman, parang mag-sub kayo. Gano'n lang niya. Nelski TV, salamat idol sa iyong pagdalaw sa ating LS. Ayun, bibigyan kita ng mahiwagang jacket. So lapag mo lang ang iyong bahay at didikatan natin yan mamaya pag dumating yung ating mga bisita. Pasuhin natin. Tumangin. Bago na ako. Oy, BB Idol. Salamat sa iyong pagbisita. Isang tamsak naman dyan. Isang tamsak naman dyan para sa'yo.
Para sa akin pala. Bukas ah. Oo. Tagal tayo. Hindi na natin mabuso pa. Kaya naman dalawang inom yan. Kalahati. Kaya yan. Hindi kita bukas. Hindi ako yung bukas ah. Try ko makawin mga boss. Utangin naman mo yun na sa is. Nasa, pwede. Pwede ako alas 6. Okay, try ko. Balat Emergency. siya na ako ng damit ko ah. Yung Ah? uniform mo, baliw ka. Hindi ko nagano yung uniform mo. Damit. Wala akong trabaho bukas eh. Damit. Pak mo. Parang nabukasan. Advance mag-isip. Wala ka sa ayos eh. BB of W, idol. Tamsak naman dyan. Saan yung ating mahiwagang kape? Sana ko yung sila para kumuha ng cellphone. Ay, laro tayo. Sakto. GM ka na eh. Game, pwede na yun. Laro tayo ano? Laro tayong tatlo. Oo. Shit. Ah, Sino pa lang? Ano? Aldo. Guys. Walang kwenta. Tanga. Minutin. ano naman? Patay ako nito bukas ah. Yun eh. Hmm? Gin yun eh. Una reverse ako sa gin. Ba't gin? Gin ba yan? Vodka yan? Gin yan. Ha? Gin yan. O subay yan eh. Yan yung masarap na gin. Wala nga over. Hmm. Pag tubig ka, wala kang over yan. O subay yan. Gawang palay ito eh. Wow. Gawang palay. Hmm. O subay yan. Ano ito ng palay? Ano? Ha? Ano yan, no? Lubat na rin ako ah. Wala kang over. Ang matrap niya wala kang over. Hindi ka gaya sa ano. Guys, pasok lang guys. Iwan lang yung link dyan, lapag lang. Lapag po tayo, walang problema yon. Walang bayad. Free lang po tayo. Unlimited po tayo. Lapag lang guys. Mamasage ni Kalbo yan. Mahulog. Kaya guys, putas. Mapahaba ng buhay. Right up, left, no, right up, left.
Online ka, tol? Naglalaro ka na? Oo. Ako, isa lang. Nakarina ako. Mag-iipig na si Araw, oh. Eh, Araw. hindi mo nag-NBA. Okay. So, Dapat star na lang. Pasok, pasok, pasok.
Patay pa ako, busy. Ano kayo, no? May, Yan. Mag-asawa? Sige, lagyan mo dyan. hindi, anong ano niya? Ang build niya, ano? Ang bin ni, ano? Ni Grandeur. Ah, Ano lang, ito, sige, mamaya, pag na-open na yan. Ayun mo rin. ang lakas ng lineup. Kilimba Assassin, salamat sa iyong pagdalaw sa ating LS. Kaya dahil po dyan, meron kang mahiwagang jacket po. Yung isang, Napag nyo lang link nyo po guys. Napag nyo lang link nyo. Tapos yung mga bisita natin pag dumating, paligitan na lang po natin. Guys, don't forget to like and share and subscribe to my channel. Please. Pa-subscribe na lang po dyan. Ano siya? wala yung tao. Kaon ka pa sa'yo? Parang may mabantot. Yun. Parang may mabantot. Ah, yung ano pala. Ayun, kanong Yung wrist strap. Wrist strap. alam mo ako, Kala ko mutot ko eh. buong utot ko, class A to. Kaya nga eh. Kala ko yung bench. Naliwingi pa sana ako. Alam ko na si Kalbo. Tulugan tayo. Tumakas na. Hindi na ba, hindi pa na. Ha? Anong hero mo? Winger. Ay, kaya ko yan. May lang nila lang Kalbo. Huwag ka na maglaro. Laro mo to. Oh, sige. Ako lang ang score dito eh. Oh, Nag-umpisa ka na eh. sige. Ako ko rito. Kung ganun bisa yan, Ibang iiwan tot. ko to. Ha? Bantot. Ilan na? Hmm. Oh. Ano yan? Ito. Bet matalo to. Okay lang. Lubot ka na ba? Yan lang. Balik ko lang mo. Ayaw ko lang magpaano ano eh. Sino ba to? Hmm? Si ano? Paring na. 7% na rin pa. As Karina. May nag-aaway eh.
una sa lang gawin sa malakas sila. Kaya nga. Wala. Aso, sarang. Aso, sarap. Easy win. Pumapasok sa Dragon sa ano. Lakas ng kalaban. Wala, tulog na yun sa kalbo. Wala na. Wala na. Try ko din magpapatay dito. Kaya to. Wag. Yan, Patay oh. pangatin mo. Talo si ano kanina eh, Idiboy. Yung dalawa niya. Laban na sila dun eh. Nakadalawang panalo siya. Tapos isang talo. Isang talo yata. Wala pa rin. 2,000 na lang dyan eh, makakabili ng ano. Bilhin ko yung si ano si Lance. Sila ang tol. Sarap kabisaduhin. Yung gusto kong gamitin, lance eh. Sarap gamitin ng lance. Ang sakit. Bobo. Gila. Bobo. Kalaban. Yung kalaban. Tama. Alam niya na may iwas ako eh. Sumulong pa rin. Wala sa kalbo agad. Ito. Kaya mga tol. Pangantalan siya. Buong Revilla po, number 16 sa Balona. Subscribe to our channel, and if you enjoyed the video, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching. Subscribe to our channel, and enable notifications when updates from our videos. Kaya ako, kasi 1-1. Palusot lang si Kalbo eh. Kaya ka ba na? Kaya ka ba? Ano po? Hindi ako sa Kalbo. Manda na yun? Kalbo ano. Parang native.
Ay, nitig. Panabong. Ano na? Score natin. Okay lang. Alaga-alaga. Walo. Dinig pa lang yung sound sa harap mo. Hmm? Dinig pa lang sa harap yung sound mo na yan. Dinig ba? Tara, tulog ka na eh. Minsan mo na ako putang na Ha? ang suya. Ang bait-bait ko, Relax, pre. boy. Promise. Nakalakas nga. Ay, puta mga kasama. Konti lang. Sabi ni Arvin, natulog ka na raw. Ito na ako. Akala ko. Patay patuloy ako. Ito kasi, lalapit ko eh. Kagay mo lahat ng tauhan. Ang bobo ng mga kasama. Ano yan? Tutubad ito. Ay, tuwan. Ba't may halo yan? Ang Fernando po. Alam na din. Kakaibang ano yan, mahiwaga yan, pre. Yan yung ano, agimat ni ano. Edward Pinloco. My goodness. 2008 pa yun ah. Panalo na? Hmm. Arvin. Bobo naman ang kalaban, guys. My goodness. Lobat na tayo. Lobat na yung music natin. Ang bobo ng kalaban, kakainis. Yes ba? EA ba to? Boy, sa'yo. Eh, Sige, pwede na ano. sabi na, AI, double spin. Kakainis tol, promise. Monster kill ako. Shit, basic na basic, my goodness. Surrender kalaban. Ha? Surrender. Hindi nila kaya. Sayang to? Ah. Ito pa tala. Mhm. Tapon mo, ano? Yan sa gilid. Ano? Dos na? Oh, malapit na. Last night na ngayon eh. Ha? Last night na nung dito ko. Oh, namatay? Dead. Dead. RFP bro. Ito mo na kausapin na. Saglit na. Sige lang, balik ka. Tapos pa na nilagay yung ano. Nagimat yan, boy.
na lang. Lubat ng ating music, guys. So, ano na tayo? Mano-mano na lang. Wala muna tayong music. Kaya medyo madilim ng konti. Andito po tayo sa sa terrace. Tulog na po ang ating mga kasama sa bahay. Kaya dito tayo sa terrace. Baka magalit sila. May mga pasok pa sila. Tayo dito lang tayo sa bahay. Kinlimba Assassin. Shout out sa'yo. Nilapag ang link niyo dito. Sa Baby of W. Lapag yung link niyo po. Nilaski TV. Lapag yung link niyo po. Bako ni dikit-dikit lang. Connection. Pag lapag nyo link nyo dyan, magdikitan kayo. Yan lang. Ganun lang kadali. May mga jacket naman na kayo. Tsaka nilapagan po tayo dito. Walang bawal dito. Hindi katulad ng mga iba dyan, mga drama. Maski daw bawal maglapag. Kailangan daw mag-sign in pa. Sa akin, diretso na dito. Kailangan mag-attendance pa. Ay, naku po. Padrama-drapang panalalaman. Dito sa akin, guys. Sa ating LS. Ilapag nyo ng link nyo dyan. Didikitan natin yan, ating mga tropa. Lapag-lapag lang nyo lang link nyo. Na-charge pa tayo? Ha? Na-charge. Oo. Okay, Food Lover TV. Thumbs up dan. Salamat sa'yo, aking kaibigan. Tatlong. Okay. Pilutin mo na yung off. Ayaw mo. Para mas mabilis. Na-charge. Salamat sa'yo, aking kaibigan, Food Lover TV. Salamat naman at ikay naligaw sa aking LS. Yung mga kaibigan dyan is imbitahan mo sa ating LS. Makapagdikitan na dito. Aking kaibigan, nilapag ko na yung link. So, antay na lang po sa mga ating bisitang darating. Kapag meron na, papatikitan natin ang iyong bahay, aking kaibigan. Ma'am Twinnie, kung andyan po ba kayo? Andyan pa kayo. Digitan na lang po kayo ni Food Lovers, yung aking binabang link. Tagay. Sa'yo tropa. Ito mo ako. Nandiyan na. Yes lang yan. Yes. Konti. Yes, Konting boss. basag.
Tamsak dan. Umalis agad si tropa. Nagbigay lang ng ano, nagpaabot lang ng kanyang konting suporta. Uy, ano yun? Siya lang yan. Magagalat na paala sa buhay mo. Malaki ka na. Parang naduduling ako. Kailangan natin ng salamin. Dilim music. Good grand. Mga tropa. Kumusta kayo dyan? Huwag lang mahiya, pasok na po dyan. Ibaba niyo yung link nyo. Yung link na binaba ko, kayo na po bahala dyan. Magdikitan po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas para yung didikit po sa inyo yung didikitan nyo po, babalikan po kayo niya. After nyo madikitan po. Basta may bakas lang po. Tiwala lang po, tiwala. May forever dito. Legit tayo dito, legit. Ay, patay ako. Lapag na ng link. Tapos pa didikitan natin yan sa ating mga tropa. Huwag nang pumahiya. Dito lang. Pasok. Mula sa puso. Pasok. Huwag nang mahiya. Bobo.
1, 2, 3. Pasok ka na. Panalo na? Ha? Ano pa rin pa ako, bobo? Ito, pinapanangin ko. One, two, three. Bobo na yan. Ay, napatay pa ako. Bobo. Nakatali ko lang ha. Nangyari? Isa lang, isang patay na lang. Magwawala na. Hindi, kailangan ito. Sorry. 5 patay, tsaka babawi. Game. Parang si ano yun ah. Kilala ko yun ah. LA. LA. LA Gaming. Si ano yun ah. Si Ilig na po si LA Gaming. si Pani. Pani user. Pani ko po yun. Pwede tayo dapat tayo manalo. Isang kill na lang inaanday ko. Game. 5 na. Hindi ako patay na ako. Yung battery ko. Ano ba sana? Kaya sapatos to. Ha? Ingat ko talaga baka masipa mo. Adal. Yung suka. Kaya tayo guys, nakagutom. Nakagutom maganda sa mga tropa. Ayun na ako, relax na kayo.
Bobo yun. Surrender agad. Buti na lang may isang ano dyan, oh. May isang forever tayong kaibigan. Nag-stay lang sa ating LS. Salamat sa iyo, kaibigan. Kung sino ka man. Pati kay die hard sa aking LS. Bobo yan. Yung iba nagsitulugan na. Ang bobo ng mga kasama. Kakainis. Panalo na? Panalo sana. Tayo dyan. Alam mo na, gagawin mo dyan. Tatlong sunod din panalo, di ba? Kaya pa. Kaya pa. Maaga pa eh. 10 minutes pa lang. Matatalo ba to? Alam mo tayo long game? Ayun. Tulugan na sila, mga katropa. Dalila. Ha? Dalila ka na? Ha? Bagay. Oh. Kaya pa. Walang itong isa na lang. Isa lang, password. Lord. Wala ka sa kalaban. Tumaba na. Oo, nag-invite kasi. Ano? Yan tayo. Last. Bakit? Talo? Hindi ko kabisado yung hero mo eh. May hina na yata. Load. Ha? Load yung hero mo eh. Ano ba yun? Si Claude? Ba't nag-load ka? Yung hero mo. Napindot mo yung kanina pa. Hindi, ang kinahindot ko Eh, si Granger. wala na. Nakuha. Ay, binan ng kalaban. Si Granger kaya yun. Kanina, Granger, panalo tayo. Ha? Panalo, Granger. Oh. Yung kasunod, talo. Ikaw pumili na nun. Ayaw ko talaga ng MM, boy. Wala kasi mga adjust, nakakainis. Okay ako MM pag Layla. Layla, Mia, pwede ako doon. Sige, mag-line na ka. Layla, live stream natin. Para umiyak sila. Ano yung mga kalaban na to? Guys, asan na kayo? Tulugan na ba? Okay pa, isa lang.
Layan ng sipag. Huwag mo nang balikan. May tawag sa ng Layla. Layla, ano daw eh. Bobo daw Layla eh. Music na tayo dito. Saan may ano? Cellphone mo isa. Ano? Music. Naka-charge yun? Oo. Boring yung mga ano ko eh. Yung mga pants ko. Hello pants. Sorry ah. Kaya hindi sila ano eh. Ba't hindi makaano dito? Wala yan sa gitna. Ay, bandang taas. Ito lang. Ito, wala to. Linya na to. Pababa, meron ka. Ayaw mo. Anong kanta? Hindi ano, yung ano ko. Listen, sandali. Para malik mo nga ba ako? May nagbiyak. Ano daw? Hero ko. Taga-asa ka guys. Taga-asa ka. Ano, bullet yan eh. To get updates with our new videos. Hello guys, pasok na, pasok. Walang bayad dyan. Free entrance guys. Anilapagan tayo dito, anilapagan. No problem. Oh. May dumating, bigla umalis. Okay lang yan. Masarap ako yun. Ha? Kailangan na bigaro kayo. Ano mahiro mo? Layla. Ba't yung mga kasama? Ayaw mo si adjust eh. Kalangoy-langoy. Asik, sarap. Live ka pa? Last game. Last time. Oh. Alas 3 na pala. Wala lang pa lang. Pasok ba? Pasok ang buka. Hindi pwede mo lang pasok. Di ba, hiramin na yung barina? Ha? Ginawa mo barina? Pera mo na. Wala nga sa akin. Ako mo barina. Ito mo lagay. Hindi ko na ano. Diba may barin akong may wire? Oo. Galing sa company. Hindi ko alam kung saan nakalagay. Ano mo? Ano mo? Nag-isa na gamit na.
ang mga nilipat ko na gamit, schedule lang lahat. Dahil sa channel na eh. Nilipat ako ng gamit. Hanap ko wala dun. Kaya di ba minis kita nakaraan? Oo. Hindi ka Hindi, napansin. hindi naman ako nire-reply. Sabi lang kayo. Si Al nang tumawag dito, di ba, na ano ba yun? Tumama siya. Nagtatanong yun, ang sa Marena. Oh. Din perong Marena mo. Eh sabi ko, baka na itabi ni Farm. Hindi ko lang alam. Kaya tumawag ulit kanina eh. Sabi ko, hindi ka napansin. Babalik na kami dito eh. Ang sampayan. Oh, yes. Yes. Changi. Nakagutom ka, nakagutom. Nakagutom magantay sa mga tropa. Pasok na guys, walang bayad dyan. Entry, free entry tayo dito. Nilapagan tayo. Ang bobo ng puta. May tulong, gago pati ako. Kanaho. Kanaho. Tag-5. Tag-5 na lang itanahan. 5 pesos all. May pa pala si Al. Kahit ganun yun, pag namatay yun, masamay ka mo yun. Ano yun eh? Daw makahiya. Daw makahiya. Yan? Si Al. Sa mangga mo. Ano nakalamot ang bobobo, nakakainis. Laila, kung ayaw ang paitinin, bak, kinukuha ng ng hanang bibisit. Murahin mo. Trust talk mo. Dito ng gago. Gago. Lasit mo. Hanabi kalaban ba, Hanabi? Hindi, hanabi kasama ko. Oh. Ulol, gago ko. Gusto niya pala ilasit sa kanya, eh ayaw ko ipakuha. Balas sa buhay niya. Hindi mo na lang, abangan mo na lang. Huwag malapit na matapos, saka mo tirahin. No, ano din siya, yung spell niya, panglasit. Ayun, nakaano siya. Expire. Hindi, ano. Ang tag dito, yung pang ano. Yun na yun. Yun. Kakainis eh. Gusto ko pag-item kasi Laila ako eh. Wala pong item mo, 400. Wala pa na yun. 314, ayun. Ito po nakakayas ng hanap yun eh. Walang impact yun. Laila, mahina ako sa 1-on-1. So, pag item, kasi sa Laila, combo to eh.
Out na tayo guys. Gusto na ako. Out na tayo guys. Bukas ulit. Ano tayo guys? Bukas ulit ha? Pag-ulo. Isa na lang, promise. Laro tayo. Ulo tayo, isa. Out na ako dito. Out ka na dyan. One game lang. Ito na mga tangkado. Tapos na? Hindi pa. Ako ko lang ito.